Hello everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, samahan niyo akong magluto ng dynamite. Tatanggalan ko lang po ng buto ang mga sili na ating gagamitin. Pagkatapos kong tanggalan ng buto ang mga sili, ipe-prepare ko naman po yung other ingredients na ating gagamitin. Ngayon naman po, start na natin balutin isa-isa ang ating mga sili. Lagyan ko lang po ng palaman ng bawat sili. Lalagyan ko ito ng cheese, luncheon meat, at saka hipon. Pagkatapos ko po itong balutin, ngayon naman po isisilb ko po ito gamit yung harina na dinisolve ko sa tubig. Ito na po, tapos ko na po itong balutin lahat. Ngayon naman po, prituhin na natin ito para matikman natin kung gaano kasarap ang sinasabi nilang dynamite. At ito na po, luto na po lahat. Kain na po tayo.